Yo, what's up guys? Mga guys. So, ngayon, wala nang intro. Mayroon tayong pupuntahan na kasalan. Yo, what's up? Abangan guys. So, right? Yo, what's up mga ka-59? Kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the subscribe and click the notification bell. Dapat all para updated ka sa aking susunod na mga video. Thank you! Malapit na ako sa yung venue ng kasalan. So, that's it guys. Tara mga utik. Nasakpa na. Hi guys! Yan. Shout out! Shout out sa mga taga-Palanas. Hi. Hi kayo sa vlog, hi. Oo nga. Ay, subscribe nyo ako Subscribe nyo Subscribe yung tao. Ayan. Magkikita na kayo sa sa buong mundo. Kikita na kayo sa buong mundo. Abot mag-Canada yan? Oo. Meron na tayong Canada, may USA, may na tayo. Mga Canada. Siya pala yung vlogger doon sa taas? Oo, siya. Alam ko lang kaya nga ako. I-congrats nyo naman yung nandun ngayon. Oo nga, congrats pala sa pinsan ko kay Lai. Congrats. Uy, Christine? Uy, more baby mo sa akin mo. Oo, yun. Congrats ko naman so, si Tita Mia. More baby ko ba? YouTube yan, YouTube. Oo. Mapapanood niya rin yan. Hindi ako side-type ako. Siya pa. So, nandito ako ngayon sa cook natin, Ayan, Yan. Shout out kay Cyril. Nilaga Mga nakakilala kay Cyril. Nilaga yung dukot. Gulo pala ng buko, So, ayan guys, nandito kami sa kung saan isang dibdib ang one of my relatives, Apo, sir, may mga relatives na po. Ang bottom In my head, they telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your lover to a op? Hey. Ayan pinakamaganda. Ayan si Ate Linden. To a op, ayy. I'm in the island on a Wednesday. Laid back, cool and kicking feet up like a sensei.
Juju hit my line like what you want, day. Hit her with the script like working out with her, day. No way, I'm at the gym, you at the gym. It's a small world, I might just have to link with you and him. Look up at this girl like, let me get my words right. Cause if she catch me with you, really don't. Hello. Shout out. Shout out everyone. Shout out sa taga-Palanas. Shoutout ko sa mga nagamin niya. Shout out sa mga taga-Binyan. Yo. Shout out. Ayan, ito po yung bride natin. Maganda. Ayan. Oh. So, okay. Asan yung isa? Hindi pa natin na-congrats. Yung isa hindi pa natin na-congrats yun eh. So ayan guys, nandito kami ngayon sa loob kung saan nagaganap ang kasalan. Yan. Ay. Yo, what's up? Alam ko sino. Wala di ko kailan si Muluday. Ha? Kailan? Ay, JJ pala yun. Ay, congrats, congrats. Ayan, ayan, friends. Ayan. Mga manood. Salamat po. Ayan. So, ayan, si Sir Fritz ngayon na hindi na po single. Ito po yung isa ng double na. Ayan, yung isa lang. Okay, congrats. Drop the beat, drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, that's when you need to. What do you do when Captain turn your love into a up? Hey, I'm rolling clean off a bend and a drop. Voices in my head, they telling me to stop. Hey, that's when you need for the keys settle. What do you do when Captain turn your love into a up? Hey, I'm rolling clean off a bend and a drop. Voices in my head and telling me to stop. Hey, got 20 G's for the keys to the. What do you do when Captain turn your love into a op? Ihayin mo naman yung mga taga-Purias, Hi, taga-Palanas. shoutout sa mga taga-Palanas dira. Hello sa inyo. Si Linlin. Hi, Alexander. Hi, Lai. Ngaon ta? Si Junjun, na Prasidyo. Hi, John. Laging nanonood yun. Oo, laging nanonood yun. Pila tayo, pila. Pila. Shout out. Server Hill. One of the mga opinion mo dyan. Shout out. Hope everyone is enjoying their food. Okay, pwede po kayo pumila doon. Alright, may plato na ako guys. Kakain na tayo, kakain na. Ako food. Pop, ako food guys. May plato Yo. na rin. Yes. So, ayun guys kakain na tayo. Kaya lang, puputulin ko muna to kasi paano ako makapagsandok kung nagbibideo ako, di ba? Alright. Guys. Oh yeah, later on, get it. Yo. Yan. Siguro naman, busog na tayo nito guys. Kumuha tayo ng ration guys, no? Ayan. Kung kalala guys, may opti tayo, may opti. Kaya huwag tayo matakot. Mga tagling doon.
Ilan na yung anak karon? Buwan na? Ay, kung kulit ako sa grabe ka naman. Sige na. Kami na guys. Magmumukbang tayo. Alright. Mukbang. Ay, naman po kayo, kayo. Makikita niyo yan. Alright. So, ayan guys, magmumukbang tayo. Ayan. So, ha? Okay. Ayan guys. Magmumukbang na rin kita. So, ayan. Itototok ko yung camera sa akin. Okay? Ito tayo. Stop. Okay, so carbonara, sarapan to. Gulay guys. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget. Girl gets worse. I spend all night trying to feel good.
Samahan. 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 Dito. Samahan. Susunod sa iyo. Samahan. Samahan. Oh, shout out sa Team Prime Catering and Happy Samahan. Thank you so much. Team Prime Catering, yan. Ang siyang nag-assist dito ngayon sa wedding ng aking pinsan. Thank you po. Thank you na marami. Oo. Lagay mo sa ano? Ingat, ingat. Hindi ka talaga nag-swimming kagabi. Hindi. Bumisita ako doon lagi sa inyo, mama. Sa stop nyo. Ano ba? Hindi, dito sa may game eh. Grabe naman kayo. Hindi na natin. Matutulog naman. Kamusta yung mga Matutulog naman kayo. Ay, sir. Ba't niya kinaya ka, hindi? Ayun sila tinitingnan mo si Bo. Nandun pa nga lang ko. Lagi. Pwede ba ibalot, sir? Pwede ba ibalot to? Una na kami. Sige, ingat yun. Sir, una na kami. Yes, ma'am. Sir. Ay, sir. Ingat po, ingat po. Kamusta? Dr. Lucy nga, sir eh. Ay, sir. Lager ka na mo, ah. Oo nga, sir. Sir. Pinasok na rin natin yung mundo ng vlogger. Yes, salamat. Thank you.